video presentation tayo nito ang ating bagong kit. This is wifi ng bayan, WB kit. So, basically they have same parts with other piso wifi. Iba lang yung software. And medyo nagustuhan ko yung software niya. Bukod sa maganda yung kanyang e-load and maganda rin yung kanyang piso wifi. Quality of wifi for gaming. So, meron siyang gaming priority config yung bagong update. So, yan yung AP ko. Yung kit hindi kasama yung AP pero may parating tayong mga AP stocks na ubusan lang talaga. So, dito may lalagay yung antenna tapos dito naman yung internet source. So, basically ito buo na to na sinesend namin as kit. Okay? Ayan, dyan. Tapos dito yung power supply. Then yung fan. Dito yung fan. Okay? So basically, nakakabit naman yan. Hindi nyo na kailangan ikabit kasi pag sinesend yan as together na yan siya. So, yun yung indicator na LED strip. So, power up natin. So, yan. Ilaw yung ating LED strip at saka yung ating fan. Then, malalaman mo kapag ready na yung machine, yung ating wifi ng bayan na software, nakaboot na siya, mamamatay yung ating LED strip, yung color red. So, yun. I think kung familiar ka sa mga piso wifi software, ito yung bagong lumabas na software na sikat ngayon. Yun, maganda kasi yung itsura ng login page. At the same time, mura yung kanyang license. At the same time, tuloy-tuloy yung kanyang upgrade. Ngayon, meron natin siyang e-loading using CoinsPH. So, CoinsPH, if I'm not mistaken, is pwede kang ang kitaan niya is around 10% rebates. So, pag nag-off ka na, ibig sabihin ready na. So, sa 10% rebates na yun, sakaling, if I'm not mistaken, kapag gusto mong bumili ng 1,000 pesos na e-load balance sa CoinsPH, ang ibibigay sa'yo is 1,100. If I'm not mistaken, ganun. So, may 100 pesos income ka na, parang libre. So, yes, that's 10%. Hindi ko alam kung subukan natin ngayon kung pwede pang magdagdag. Kasi meron, like, pumili ka ng promo, 10 pesos. Tingnan natin kung pwede ako magdagdag ng piso sa bawat, sa bawat bili. Okay? So, power up natin and then since nag-off na yun, ibig sabihin ready na yung ating machine. So, kapag standby yung ating machine, naka-off yung ating coin slot, so hindi siya papasok yung coins kahit anong gawin natin. Hindi ko naman nilagyan ng maayos. So, ilalagyan ng maayos. Okay. Hindi papasok yung coin slot kasi naka-off yung coin slot natin. Okay. Kita mo siya umilaw. So, connect tayo. Okay, on ko muna yung wifi. So, on ko muna siya. Then, connect ako sa access point ko. Ang gamit ko is sales key access point. Again, yung pangalan yan, syempre, mapapalitan mo yan kapag kinonfigure mo yung sales key. So, sign in to network tayo. Actually, may time ako nito, no? Kasi, tinesting ko pa ito kanina. So, may remaining time pa yan ako. Okay, actually, magkita ko. Naubos ko na po. Yun, meron pa akong remaining time. Resume internet. Okay, resume internet. Okay, yan. So, malalaman mo naman yung time mo kung ilan pa. Meron pa akong 17 minutes and 15 seconds. So, makita mo from connecting, pwede na akong mag-YouTube. Mag-YouTube ako. Makita mo magpapala yan. Lumabas na yung mga chat sa atin. So, tapos na yan. Video na tayo. Okay, so I guess, nakita nyo na mag-load na siya. And then, kung gusto nyo pumasok ulit, just go to 10.0.0.1. And then, actually, meron pa akong time. So, meron pa akong 16 minutes and 38 seconds. So, insert money tayo. So, yan, ilaw siya pagka-insert money natin. So, lagay ko 5. So, yan, 5 pesos. Dito tayo. Itong sipon. So, nakita mo, naging 1 hour and 16 minutes. Kasi change ko ang nilagay ko, piso is 10 minutes, 5 peso 1 hour, 10 peso 3 hours. Okay. Pasok tayo sa admin nito para makita natin kung ano yung kanyang admin setting. So, we'll go to 10.0.0.1/admin and then login tayo. Ang login niya is admin@admin.com tapos ang password is admin. Okay. Again, admin.admin.com tapos ang password is admin. So,
So, yun. Punta natin yung pwede mong edit yung wifi rates. Yan. Pwede mong delete, pwede mong update, pwede mong mag-add. Pwede ka mag-update, 10 peso, gawin mong 5 hours. Okay, kapalitan, pwede mong delete. Pwede ka rin mag-dagdag again. So, next is, pwede kang gumawa ng voucher for voucher setting, yung piniprint nila tapos, di ba? Yun lang ata, wifi rate at saka network tayo. Network, isa pang pinaka-importante yung puntahan is yung speed limiter. So, ang sa akin, nilalagay ko lang is upload speed and download speed parehong 1. Then, yun lang. Yun lang kailangan mong edit. So, yan, dalawa sa akin. Yung nag-insert ng money, dalawang piraso sa akin yan. So, for now, wala pang license itong WB ko. So, kung maglalagay ka ng license, just go to ito, dito sa side, tapos click mo yung license. Yun, so, dyan mo lang ilalagay yung license. So, sa ngayon, wala pang license, bibilit lang ako. So, ito yung latest niya. Ang e-loading niya is, check natin yung dashboard, mababa yung temperature. Kukuha niya pa yung value ng temperature. So, 33 okay naman siya. So, punta tayo sa 10.0.0.1. This is coins PH yung e-load niya. So, meron kasi ditong buy e-load. Click mo yung buy e-load. Welcome to Wi-Fi menu. Please press the insert money button. Okay. Welcome to Wi-Fi menu. Please press the Hindi. insert money button. Okay, ganun pala. So, click mo yung press mo yung insert money. Pag ano ka, tapos pag hulog mo, i-click mo yung buy e-load. I see. Ganun lang pala. So, again, wala pa akong license, so hindi ko to malalagyan ng e-load. So, maglalagay na lang ako ng ad internet. Lagyan ko 10 pesos. Yun. 10 pesos. Tapos, ad internet. So, wala akong license. Di pa ako makabili ng e-load. So, ganun pala siya. Bali, nilagyan mo ng pera, tapos click mo lang yung buy e-load. So, yes, that's all. Thank you for watching. So, sa piso wifi quality niya, hindi ko pa na-test yung e-loading niya, no? Pero yung wifi quality niya is very good. Mabilis yung kanya. Kahit 1 Mbps, 1 Mbps lang. Makita niyo to gaano kabilis yung loading. Check natin yun sa YouTube. Okay. Meron itong data video. So, nakita niyo, wala masyadong delay. So, especially for gaming kasi naka-prioritize daw ito siya for gaming. So, I guess that's all. Thank you.